everyone! Today ay tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-open ng Landbank Piso account. Kung isa kayo sa gustong magkaroon ng ATM savings account pero namumblema dahil sa may maintaining balance, well, good news dahil today ang Landbank Piso account ay no maintaining balance. Ang kailangan nyo lang ay mag-deposit ng piso. And syempre, kailangan nyo ng one valid ID but don't worry dahil kung wala kayong valid ID, pwede na din ang barangay certificate. Okay, let's start. Punta tayo sa Google Chrome. And then, itatype lang natin dito yung landbank.com. Pupunta tayo sa kanilang website. Dito makikita nyo yung 3 lines. Tap nyo lang. And dito sa may 3 lines, meron kayong makikita mga options. Pero itap nyo itong deposits. And under ng deposits, tap nyo itong savings. And dito naman sa may savings, iselect nyo yung Landbank Piso. So, dito, liitan ko lang para makita nyo. Kailangan nyo ng i-desktop site or i-desktop view. So, from mobile view, dahil ang gamit natin naka-mobile tayo today, i-desktop site ko. Pumunta lang ako sa 3 dots. Okay. Ayan, pag na-desktop site na natin, makikita nyo itong I'd like to apply now. But ang itatap nyo itong click here to redirect to online account opening. So, tap nyo yung arrow. And dito sa may account opening, madaming options dito. Pero ang itap nyo itong piso account. Tap nyo yung open an account. And ito yung account information piso form. So, primary account name, lagay nyo lang ang inyong pangalan. First name. And then yung middle name nyo. Saka yung last name. And syempre, kailangan nyo din maglagay ng active mobile number nyo. Saka active email account. Kapag na-fill up nyo na, basahin nyo muna yung Landbank's account opening terms and conditions. Pero kung tinatamad na kayo, check nyo na lang itong box. And i-check nyo din tong I'm not a robot. Then now we can proceed. Tap na natin itong proceed with application. Ayan, habang loading pa mga kabomboms, huwag nyong kalimutan mag-like and subscribe. Dito sa may second page, makikita nyo na mahaba-haba pala hinihingi nilang personal information sa atin. So ayan, makikita nyo dito yung date of birth, nationality, citizenship, sex, place of birth, and more. So, pag nasagutan nyo na to, tatap nyo lang yung next. Pero unahin ko na muna dito sa may valid IDs. Katulad ng sinabi ko sa inyo, pwede yung barangay clearance. So, makikita nyo dito yun sa may arrow. Pag kinilik nyo yung arrow, makikita nyo yung barangay certificate. So, ito yung i-select nyo. Pero dahil meron akong government IT, ang gagamitin ko na lang ay yung PhilHealth ko. Ilalagay nyo lang dito yung ID number. Dito naman sa may supporting documents, ito yung ipipresent nyo sa pinakamalapit na Landbank branch sa inyong lugar. So, pumili lang kayo dito. Ito yung mga options na pwede nyo dalhin. Siguro dito, barangay clearance yun sa akin. And dito naman sa may financial information, under nito yung occupation, target market ng Landbank Piso account. Estudyante, pati mga unemployed, pwede rin kayo mag-open ng account dito sa may Landbank Piso account. Pag nakompleto nyo ng sagutan ng form, tap nyo na yung next. Dito, do you want to enroll in iaccess retail internet banking? Yes natin para convenient and reliable. Tap natin yung yes. Dito maglagay tayo ng ating preferred iaccess ID. Then dito sa may security question, pumili lang tayo ng gusto natin tanong and tatandaan natin yung ating isasagot para in case na magkaroon tayo ng problema sa ating account, magagamit natin itong mga napili natin security question. Security question 2. And dito na lang ang aking pipiliin dito sa may second question. What is your hobby? Security question 3. Then, after natin ma-fill upan, tap nyo na yung next.
Ayan, habang loading pa mga kabomboms, kung meron kayong katanungan or suggestion content, just comment down below or i-visit nyo ang aming Facebook page. Thank you. So, eto na yung ating na-fill up na form. Kailangan i-ensure nyo muna na tama yung mga details na nailagay nyo bago nyo i-submit kasi hindi nyo na may edit yan once na ma-submit nyo. Ayan, so yung sa akin wala namang problema, tama naman lahat ng nailagay ko. So, ikitatap ko na yung submit. Okay, andito na tayo sa may general information. Product subtype, tap niyo yung arrow. Ayan, basic deposit account. Then, dito sa may purpose of account opening. So, pili lang kayo dito ng reason nyo kung bakit kayo mag-open ng piso account. So, sa akin ang purpose ko talaga, savings. Expected monthly deposit. Ayan, maglagay din kayo dahil mandatory yan. Then, dito din sa may expected frequency of deposit per month. Siguro mga twice a month. Alright, tap natin yung save. Tap natin yung close and ayan, bago natin itap yung submit, mababasa natin dito yung please click the name link below to continue processing your application. So, tap natin yung pangalan natin. Then, ayan, babalik tayo dito sa ating sinagutan na personal information. Scroll lang natin pataas, then tap natin yung next. And dito sa may iaccess enrollment, and dito sa may security questions, makikita natin yung mga napili natin tanong sa bawat security question. Pero wala na yung ating sagot. So, kailangan natin ulit i-provide. Tap na natin yung next. Close, and now tap nyo ulit yung submit. Magpa-pop out to message, do you want to submit this application? Tap nyo yung yes. Ayan, congratulations dahil you have successfully submitted your application. And now is screenshot nyo na lang to. And yung pinaka-last step natin, kailangan natin pumunta sa pinakamalapit na branch ng Landbank sa ating lugar. And kailangan natin mag-submit ng valid ID sa kanyang supporting documents. Kung ano yung pinili nyong supporting documents dito, nung nag-fill up kayo, yun din yung ipapakita nyo. Alright? Okay mga kabombom, so ulitin ko, kung meron kayong katanungan, just comment down below or i-visit nyo ang aming Facebook page. Thank you sa pagsamang muli sa aming tutorial and stay blessed. Bye!